Good morning po, may gagawin po tayong cellphone ngayon. Sira po yung kanyang charging pin. Papalitan natin to, bumuka na siya at saka bumaluktot na yung mga pin sa loob. Ang phone na to ay Itel. So samahan nyo ako sa aking paggawa. Nating iangat yung charging board niya. Ilabas muna natin siya. Meron siyang yung tatanggalin natin. Yan, tatanggalin na natin yung kanyang charging pin para mapalitan natin. Papalitan na natin ito kasi wasak na siya. Tupi-tupi na yung kanyang pin. Ayan, natanggal na natin. Ito po ang ating ipapalit na charging pin. Prepare lang natin. Yan, nila-install na natin siya.
test. Testingin. Okay na. Balik na natin dito sa pwesto niya. Yun, balik na natin. So, testingin natin muna bago natin ayun, charge na siya. Natin yung cover. Sira na rin pala yung kanyang power switch. Sige po ganyan, tusok-tusukin na rin dyan yan. Natin. Okay, ayos na ito. Natapos na natin gawin. Ayan, nag-charge na siya. Saka naayos na rin natin yung kanyang switch. So, paki-share naman po ito. Paki-like po yung aking FB page. At paki-subscribe po yung aking YouTube channel. Maraming salamat po.